ako ngayon sa Japan Homes dahil nagsisale sila. Ayan, may hinahanap ako. Ayan, ito maganda oh, pang-ahit sa kilay. Ayan, napakaganda yan, pang-ahit sa kilay, diba? Sulit yung pag-ahit mo sa kilay mo dyan. Ayan, yan, gusto mo ba ng ganitong style na pang-ahit sa kilay? Pwede yan. Yan, pang ano sa balat, pang kiskis sa balat, pwede rin yan, pang kiskis sa balat. Gusto kang pumuti, ayan, kiskis, gamitin mo yan pang kiskis para puputi. Ayan, ito yan guys, pang ano, ito pang sapak. May mga kalaban kayo pag day off nyo, ayan, bili kayo ng ganyan, isapak nyo sa mukha. Mura na lang yan guys, mura. Oh. May free ka pa na $50 pag bilhin mo. Ayan, ito malaki-laki oh. Sulit yung sapak dyan. Yan, pag may kalaban kayo dyan, pag day off ninyo, bili kayo ng pangsapak. Yan, maganda yan. Pasok talaga ang mukha nyo dyan. Oh. Yan guys, diba? Oh. Gusto nyo pang ano sa ano, tutuli, panglinis ng tutuli. Yan, pwede panlinis ng tutuli. Pwede dyan, panlinis ng tutuli. Yung may mga tutuli dyan ha, tagal-tagal lang hinalinisan yung tainga. Ayan, ganda yan pang ano ng ano, tutuli. Yan, gusto mo ng malaki. Ayan, mayroon din malaki. Ayan, pang tutuli. Ayan. Yan, may ano din, oh, yan, gusto mo dyan, pang ano ng linis ng ano, kugmo ba, kugmo. Yung ano mo sa ilong, yan, panlinis yan, maganda yan, panlinis sa ilong. Yan. Ito rin, pwede unan, malambot siya pang unan. Yan, pwede yung gawing unan, malambot siya. Pwede na rin pang sapak, double purpose yan, pang sapak. Yan. Ano ba to? Trabaho ko dito guys. Ikot-ikot guys. Ang dami nilang ano guys. Ang dami nilang ano ba to? Oh, maganda ito. May ano sila oh, yung pang exercise no? Yan oh. Banig ba? Banig. Pwede yung banig guys. Banig. Yan. Nag-sale sila dito guys. Nag-sale. Dami nilang mga ano, sale. Ayan. Yan o, sino may mga ano dyan, may mga baby. Ayan, bili kayo, tag 49 na lang, 49. Ayan o, pag bibili ka ng worth $200, may free ka na $50, diba? Wow, galing bay. Dito ako guys, ay hindi ako makasya guys, dami ko kasing dala guys. Bibili ako ng mga gulay, may mga ayan. Yan, pwede yan pang ano, quarantine room. Yan, pwede kay quarantine dyan sa loob. Pwede yan pang quarantine guys, pang quarantine. Ano ba yun nahulog guys, nahulog. Yan guys. Gusto nyo ng ano, ano ba tong, ano na to, napaka, ano naman, pipi daw. Yan guys, kung gusto niyo ng pang ano, para ano yung paghinga ninyo guys, ito pwede yan. Pambomba ba, bomba. Bomba sa ilong, pwede pambomba sa ilong. Pwede yan. Naghahanap ako ng ano guys, naghahanap ako ng gloves guys kasi yan guys, kailangan ko mag-gloves guys para ano bang size guys? Small. Wag naman yung small na yan. So, medium lang, medium. Ano yung medium dito? Ano ba to? Large, small. So, medium ani guys. Ay, medium guys. Walang medium na na. Ayan guys, medium ito. Medium guys. Ayan, magkano ba to? Ayan. Marigold. Delete marigold. Wala man presyo ay, pila man eh.
Pangyaw. Kitchen. Hay. So, hulat daw guys. Siya hulat daw kay nabisi siya. Ayan, kitchen. Yaw price. Mau price sama. Hulat siya daw guys. Siya hulat daw kay mataan na siya ha. Ay kan nih, maganda to pang ano, sombrero. Kitchen pangyaw? 60, 10, 60, 90. Ah, saplok. Saplok. Kokaw. Haya. Okay. Yan, 16.9 daw. So, saplok kokaw, di ba? Tira na guys. Oh. Ito guys, maganda to pang ano, pang sombrero. Yan. Sulit yan pang sombrero guys. May ano pa, may yan, sombrero. Ito magandang cup oh. Sulit ang pag-inom mo ng kape diyan. Cup, di ba? Huwag niyo na seryosohin yung vlog ko guys dahil mahirap na magseryoso sa panahon ngayon guys. Huwag kayo magseryoso diyan ha. Ito guys, wala ka cute ani eh. May ilang mga kuwan dito guys. Oh, kasi wala yung mga kuwan diya guys, wala yung mga medyas guys, wala na yung medyas guys. Ayan, na yung mga medyas oh. Kasi wala yung medyas diya. Comment lang kay palitan tamang medyas. Drawingan lang muna ako, drawingan dahil. Drawingan lang muna akong medyas ha, kay ako pang palit. Ah, mga medyas o tag $12. Oh, medyas. Futsak pala yan. Futsak medyas parehas sama ano, di ba? Ang putre, libog ko. Oh. Kasi kung may panudlay diya guys, aray sudlay oh. Pwede po na siya pangkutkot sa mga kagid guys, ana. Gipangkagid mo diha, na mga buni mo diha, mga alikuan. Pwede na siya pangkutkot. Pangkatol ba, pang ano sa mga, di ba? Yan, ganda yan. Social na panghikan ba. Diba? Ganda guys. Okay guys. So dito na naman tayo ngayon guys sa ano guys. Parang hindi ako magkasya doon sa ano guys. Pastilan. Sa susunod, palakihan nyo naman yung space nyo dito mga palangga. Hindi ako makasya ba? Okay. Bye cheche. Asting, mas lula eh. Kabalos lula nga mo agi ko. Si lula nga. Kuan man. Ali-ali man noon nga mo agi ko. Hatag-hatag pag space pag may time la. Yeah. Guys, tingtugnaw na guys. Kalitatag mga kalo guys. Tingtugnaw na. Ayan. So gusto mo magtagay-tagay pag Domingo guys. Tara guys oh. Barato na guys oh. Tag 45 lang guys oh. $45. Berry States. $45 lang guys oh. Oh, mga red wine mo dyan oh. Ano tayo sa katawan natin yung red wine guys. Ano kayo sa mga palaigit din ha. Oh, palaigit tara. Bili na kayo ng The Keeper palaigit. Tag $45 ang mga palaigit. Sa mga nag-diet dyan, ayan, may oatmeal dyan sa mga nag-diet. Yan yung mga shampoo nila guys. Mura na lang yung mga shampoo nila. Ayan, mura na lang. Yan guys oh. Chedeng! $35. Pantene, $23.9. Lux, ayan, mga shampoo nila mura lang. Head and Shoulders. Yun sa mga gustong magpakulay ng kanilang mga buhok. Ayan, mura na lang. Ayan guys. Ayan din sa loob. Oh. Nag-sale kasi sila. Oh. Pag bibili ka ng worth $200, may free ka na $50. So sa mga gustong bumili dyan, pumunta na kayo dito sa ano, sa Mongkok, sa Japan Homes, dito sa Mongkok, sa Waterloo Road. Nag-sale sila. Kung bibili ka ng worth $200, may free ka na $50. So, diba?
Okay pa sa alright guys. Ayan. So, hanggang dito na lang guys. Ayan. May mga chips doon guys. Ito yung bili ng mga chips guys. Ayan guys. Ayan. Pangluto. Pangluto. Ganda naman itong pangluto na ito guys. Ayan. Ito guys. Mga rice cooker nila guys. Oh, nag-sale ilang ko ano, luggage oh. Cute ilang luggage oh, 139. 20 inches luggage. $139. Yung mga rice cooker nila dito guys, ang gaganda. Yan. Rice cooker, ang cute, ang ganda. Cute naman ang ano na to oh. Lagayan ng ayan, cute siya oh. 319. Cute siya, cute. Cute. Ayan, cute. Rice cooker. Ang cute ng mga rice cooker nila. Ay, ayun, doon sa loob pang ano. Yan oh, cute siya oh. 359 yan oh, cute. Diba ang ganda. Travel cooker, ayan, may travel cooker. 260 na yung travel cooker nila. Dito oh. Maganda oh. Social ang dating. Ayan, yung isa yung ganda. Itong maganda guys. Diba? Ganda niya. Ito pala ang maganda guys. Ayan. $788. Ayan. Maganda siya. Ganda talaga ang Panasonic. Panasonic is maganda talaga. Napaka ayan, mura na lang yung luggage nila. Tag 139, may malaki oh. Sa mga gustong uwi dyan ng Pinas, mayroon ditong sale na luggage oh. Hot sale sila oh. 139 na lang. Yung mga luggage nila mura. Ayan. Dahil pa winter na, ayan, may mga heater dyan. Ano, heater. Ayan. May earrings din guys, earrings. Ayan, earrings. Maganda siya earrings guys. Oh. Silver gold. Ayan, earrings. Pwede siya pang earrings. Ayan. Yan, earrings. So, maganda earrings. Diba? Okay guys, hanggang dito na lang ako guys. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye. Thank you sa ano. Huwag kayo magseryoso sa vlog ko guys. Dahil mahirap magseryoso ngayon sa panahon. Okay? Salamat guys. Solid Dreamers, thank you so much. Team Solid SSS, thank you so much. Team Buang, thank you so much. Team Tulungan, thank you so much guys. God bless everyone. Bye-bye. God bless.